Welcome back mga kachapsoy! Ngayong araw ay nandito po tayo ngayon sa isa sa pinakatanyag. Yes, isa sa pinakatanyag na beach dito sa Northern Samar. Matatagpuan po ito dito sa Lawang Northern Samar, ang tinatawag na Unay Beach. Ang Unay Beach ay matatagpuan sa Barangay Doña Luisa dito sa Lawang Northern Samar. Kung kayo ay galing sa ibang mga bayan, kailangan nyo munang marating ang bayan ng Lawang Northern Samar. Kapag kayo ay nandito na, maaari kayong sumakay sa mga tricycle o habal-habal at direktang magpahatid papunta sa tanyag na Unay Beach. Pagkarating ninyo ng Unay Beach, kayo ay magbabayad ng entrance fee na 5 pesos. Pero kung kayo po ay lumilipad o lumalangoy, maaari ninyong marating ito ng libre. Yay, joke only. Grabe guys, ang ganda-ganda talaga dito sa Unay Beach, Lawang Northern Samar. Punta na po kayo dito. Upo. Kapag narating ninyo ang Unay Beach, maaari ninyong ma-enjoy ang lahat kasama ang buong pamilya, barkada o tropa peps. Kasama na rin pati ang inyong mga jowa, bago man o luma, X and Y's. Yes, opo. Dito mga kachapsoy, maaari kayong uminom, pero bawal magbulaw. Bawal pong magwala. Maaari kayong maglaro kasama ng iyong mga kaibigan, pero pwede po kayong maglaro sa tubig. Bawal pong paglaruan ang mga puso. Yes. Pwede po kayong kumanta, pero bawal po ang mga gusaw. Bawal po ang mga sintonado dahil lumalakas at tumataas ang mga alon. Ang Unay Beach ay tanyag sa lahat, kung kaya naman ito ay dinarayo, hindi lang ng mga lokal, kung hindi maging ng mga turistang galing sa ibang bansa na nais masilayan ang kagandahan nito. Tagpuan din ito ng mga magsing-erog na walang forever, dahil sa dulo sila'y maghihiwalay din. Yay! Kung kayo ay pupunta dito, mai-enjoy ninyo ang lahat sa murang halaga lamang. Ang kanilang mga cottages ay nagkakahalaga lamang ng 100 pesos hanggang 200 pesos. Samantalang kung kayo naman ay nasa pribadong area, meron po silang mga cottages na nagkakahalaga ng 500 hanggang 1,000 pesos. Kung nais nyo namang matulog at mag-overnight dito,
Mayroon din po silang mga villas at mga kwartong pinauupahan. Maaari nyo ring ipagdiwang ang inyong mga kasiyahan katulad ng mga birthday, kasal o anumang okasyon sa murang halaga. Idagdag pa ang mga murang bilihin tulad ng pagkain, inumin, pulutan o kahit mga ulam na preskong mabibili dito mismo sa Onay Beach sa pamamagitan ng mga mangingisdang taga rito, residente ng Onay Beach. Hindi rin magiging pahirapan ang transportasyon ng mga dadayong turista dito mula dito sa Onay Beach papunta sa sentro ng bayan, sa pamilihan ng bayan o sa paglilibot ng buong bayan. Dahil sa mismong labasan ng Onay Beach ay marami mga tricycle na maaaring maghatid sa inyo papunta sa inyong patutunguhan. Bawal nga lang dito ang pa-change oil dahil bubugbugin kayo ng mga tao. Dahil marami na po ditong nagpapa-change oil. Maaari din po kayo ditong umarkila ng video okay o ang tanyag na video 5 at magwalwalan kayo dito maghapon magdamag hanggang sa ang inyong mga dila ay lumawit. Nang sa ganon ay matuluyan kayo sa inyong pagwalwal. Kumbaga, paaswang style na kayo. Pero tatandaan nyo palagi ang patakaran. Pwede po kayong kumanta, pero bawal pong kumanta ang gusaw. Ang sintonado. Yeah, joke lang po yun. Isa pa sa may pagmamalaki dito sa Onay Beach ang kanilang mga residente. Dahil ang mga residente ay pawang mga mababait. Opo, mababait po ang mga residente ng Onay Beach. At tutulong po sila sa lahat ng panahon at pagkakataon kung inyong nanaisin. Siyempre, maliban lang sa paggawa ng kasamaan. Ano katangi? Pagdating naman sa seguridad, wala kayong poproblemahin dahil ang bayan ng Lawang ay payapang bayan. Matahimik, payapa, nagkakaisa at masaya ang mga taong naninirahan dito. Higit sa lahat, ang barangay ay aktibo sa pagbibigay ng seguridad at kapayapaan ng buong Onay Beach. Hi! Baka may gusto kayong i-shout out. Shout out. Ano yung mga ex? Thank you. Higit sa lahat, ang ipinagmamalaki ng Onay Beach ay ang kanilang namumukod-tangis sa gandang Lawang Sunset. Kaya para sa lahat ng makakapanood ng videong ito, halina, mamangha at mahalina sa ganda ng Onay Beach.